Guys, introducing to you yung farm ng palay. So, ito yung 2 months old na palay. Wait for another 1.5 to harvest. Yan po. So, punta po tayo sa nag-harvest. This is another chapter po. Ayun po, may nag-harvest. Medyo malayo lang. Kina-cut out po yung yung palay. So, buong araw maubos niya yung ganun kalawak. Mabilis kasi yan sila magtrabaho. Kasanay na sila yan. Ang kinabubuhay nila dito. Yan po. Then, i-deliver na po doon. Pagkatapos, kakargahin na po ng mga tao din kasama nila. Talian, tapos kakargahin na ilalagay doon sa taas. Doon po sa unahan may nag-aarado po. Na-harvest na po kasi doon. So, inaarado na po. Tapos, papasok po yung tubig para magtanim ulit. Yun. May karabaw doon. Inaarado na yung lupa. Kasi tapos na sila nag-harvest. Doon po sa unahan may nag-harvest na po mga babae. Kaya nawala ko sila. Tapos may bata na po umakot ng palay. Katapos kikating, hakutin na po dito sa tabi. Ayun, nakakot. Bata pa talaga, parang 7 years old siguro yan. Tapos, yan po, baka bukas i-harvest na rin po yan. Ito po yung hinakot na nila. Cut out product na po ito. Kawawa naman yung bata. Ang dami na po nalikom na na palay. Hinakot na po. So, dito tayo. Ang init talaga. Ayun. Ito yung bata. Kawawa din. Kabalo na day ka mahakot dong. Kadaog na day ka dong. Pila mang edad dong? Ha? Pila? Pila mang edad? Ana? Pila mang edad? Lo, di mo ka mo ingon. Ayaw magsalita guys. Yun ang nanay ata. Yun. Wala man ni sa mo agod. Sumuang gawan sudad. Oh, ito po guys yung bata. Naghahakot. 7 years old daw siya.
Gay, pasang gay siya. Ito pala. Naayos po po yung makina. Guys, start po sila naggiling ng palay. Yan. Nilabas po yung palay na. Yung bata kanina, bakot ng palay din. Tawag up please. Nagtatrabaho na kasi na yung bata. Dito.